Hi mga ka-lifey! So, nandito po tayo ngayon sa aming munting kitchen to do my first time cooking tutorial sa isa po sa mga famous and one of my favorite Pinoy food, called kare-kare. So, come and join me cooking this and let's have fun. So, ito po, I will show you all the ingredients para po sa mga kare-kare. Okay po, after ko po na mapakita sa inyo lahat ng mga ingredients now, ang una po nating step is papakuluan po natin yung pork. So, eto po, pinakuluan ko na po siya. There we go. Po, habang pinapakuluan po natin yung pork natin o yung baboy natin, kung ano man pong gusto nyo na part ng mga karne, let's have something to do for the preparation of the food. So, imimix po natin yung Mamacita's kare-kare mix into the water. So, yan po. So, ayan na po siya. So, isa-set aside na po natin siya. Okay, after po natin ma-mix yung kare-kare mixture, ito naman po tayo sa atswete. Lalagay po natin siya with the hot water and atswete. So, anato powder. I'll prepare po yung powder para po hindi na po ako magpipit-pit. So, ganon. So, just try to stir it. And set it aside. Set aside din po. Okay, after naman po ng atswete, we're gonna mix cornstarch into water. Ang cornstarch po is we use it para so, i-mix po natin yan. And also, let's set it aside. Okay? So, yan po yung mga 3 mixtures natin na kailangang i-prepare para po hindi tayo nagagahol while we are cooking. Okay, so habang po kumukulo to, pagkatapos po nating pakuluan yung ating pork, ang una po nating ilalagay is ang puso ng saging. Kasi po yung puso ng saging po, matagal po siyang lumambot. So, kaya kailangan po medyo isabay natin po siya sa pork. So, ito po yung puso ng saging natin. So, ilalagay na po natin siya. There you go. And tatakpan po natin siya. And let's wait until like 5 minutes. Okay po, after 5 minutes, ang gagawin naman po natin, ilalagay naman po natin yung sibuyas. At iintayin po natin siyang kumulo ulit. Haluin lang po natin siya. Okay. And sasabay na po natin sa kanila yung paminta, asin, at saka po yung patis. Medyo control lang po natin yung asin kasi hindi naman po natin gusto maging maalat yung ating kare-kare. Ayan po, pagkalagay po natin ng asin, sibuyas, at saka paminta, haluin po natin siya. So, nilagyan ko po siya ng konting mga buto-buto para po mas maging malasa po siya para hindi na po natin lagyan ng pork cubes. Hintayin na po natin, takpan na po natin siya. At antayin po natin siyang kumulo.
So, pagka na po kumulo na po, lalagay na po natin yung sitaw. Pangalawa po ang sitaw dahil po mahirap din po siyang palambutin. So, lalagay na po natin yung sitaw and we'll have to wait again until it boils. Pagkatapos po natin pakuluan ng konti yung ating sitaw, lalagay na po natin yung peanut butter. At ilalagay na po natin yung kare-kare mixture. Haluin po natin siyang mabuti para yung nasa ilalim masama. There you go. Sasabay na po natin dyan yung ginawa nating atswete. So yan, para po tayo nagdadagdag ulit ng sabaw at haluin po natin siyang mabuti. Nasa inyo po yan kung gusto pong dagdagan ng patis. Tatakpan po natin siya and let's have to wait again. So marami po tayong iintaying pakuluan kapag niluluto ang ating kare-kare. Dahil po marami po siyang ingredients na maraming na kailangan talaga ng matagal na pagpapalambot. Like sitaw at saka yung buong puso ng saging. Tsaka po yung mixture kailangan po niyang ilagay natin and ma-absorb po ng mga ingredients yung mixture. Okay, I'm back. So, after po niyong kumulo, so hinalo-halo ko po siya. Ilalagay na po natin yung cornstarch. So, haluin po natin siya mabuti dahil tumitigas po siya dahil medyo natagalan yung pag-set aside natin sa kanya. So, haluin po natin siya before po natin siyang ilagay. So, ang cornstarch po, ang purpose po niya is para maging malapot po yung ating kare-kare. So, haluin po natin siya. So, kanina, natikman ko po siya habang po iniintay ko yung pagpapakulo niya. So, natikman ko po na kulang po yung asin na nilagay ko kanina. So, ayaw po natin siya maging maalat. Ayaw naman po natin siya maging matabang. So, ngayon po, lalagyan ko naman po siya ng patis para po lagyan ng konting lasa. So, mahilig po kasi ako sa patis. Actually, gusto ko nga rin po siyang lagyan ng sili. But it's up to you guys kung gusto niyo po siyang lagyan ng siling para po medyo, kung mahilig po kayo sa maanghang. So, haluin po natin siya. And, we have to put now the talong. And, habang po hinahalo natin siya, ilalagay na po natin yung talong. Haluin lang po natin siya. So, ang talong po, medyo mabilis naman po siyang kumulo. So, we don't have to wait that for long. So, yan. Tingnan lang po natin siyang kumulo ng konti. At tikman po natin siya. And now, pagkatapos po, pinaka-last step natin, ilalagay na po natin yung pechay o kaya bok choy. So, mahilig po ako sa pechay or green leaf. So, medyo dinamihan ko po ito. So, ilalagay po natin siya on top. And we don't have to like stir it. Huwag na po natin siyang haluin. Kasi madali lang naman po silang lumambot. So, ganyan lang po natin. Parang ilagay lang po natin sa medyo idikit lang po natin sila sa water or sa sauce, sa sabaw. And takpan na po natin siya. And pwede na po natin siyang patayin para po medyo hindi po na-overcook yung mga gulay natin. And it's done! So, ayan po guys. Tapos na po tayo magluto. At the end of this video, papakita ko po sa inyo ang ating finished product ng Pinoy Kare-Kare. Sana po magustuhan yung lahat. Tuturo ko ng ang steps tutorial ko para sa pagluluto ng Pinoy Kare-Kare.
And I hope you like it, guys. See you on my next tutorial video. And don't forget to like, comment, comment your suggestion or share it if you like it. And don't forget to subscribe. Bye!